Lagi po tayo tinatanong, masama ba itong gamot sa kidneys? Maayos ba sa kidneys? Ito po a ah, video ko na. Dito lang kayo maniniwala sa video ko. Huwag tayong maniniwala. Pag nakita nyo lang yung picture ko, nilagay ng kung sino-sino. Kahit sino naman kumuha ng picture ko po pwede. Ha? Dapat video, ako mismo nagsasabi, ito ang tama, ito ang hindi tama. Dito tayo sa page ko maniniwala. Okay? Bago ko i-explain ano yung mga sakit sa kidneys, ano yung mga gamot na pwede, ano yung gamot na bawal, unang-una, kahit ano pa sabihin ko dito, ang final decision ay nasa nephrologist ninyo, nasa kidney specialist. Kasi depende sa lala ng kidneys ninyo, iba-iba ang payo. Iba ang payo sa healthy na kidneys, iba ang payo na pang papuntang dialysis na at stage 4, stage 5 na. Okay. Pero ngayon, yung payo ko, bibigay ko para sa karamihan ng tao na normal o, na, o nandito lang sa maagang stage. So, may five stages ng kidney disease. Stage 1, okay pa siya. Stage 2, nasisira na konti. Stage 3, malaki na ang sira, moderate. Ito, severe, delikado na to papuntang dialysis na to Ito, kailangan nyo na mag-dialysis. Diba po? Gusto natin maagapan habang maaga, 'di ba? Kaya ako tinuturo ngayon sa mga walang sakit mas kailangan niyo 'to. Sa walang sakit. Oh, pag may kidney disease, mas kailangan din, pero gusto natin early, eh, 'di ba? Kasi pag lumampas ka na dito sa stage 3, stage 4 na, mahirap na ibalik. Uulitin ko, sasabihin ko nang tapat. 'Di ba? Hindi mo pwede magsinungaling pag nandito na Mahirap na ibalik. Kung ibabalik man pa konti-konti na lang, matagalan, pahirapan tayo. Kaya ang gusto natin, huwag matigas ang ulo, makinig na sa video ko. Habang nandito pa tayo, sumunod na kayo. Kasi kung susunod kay sa ma matinong payo pag nandito na, ay mahirap na eh. Pag nasa dulo na, mahirap na. Lalo na dito, dialysis na, kidney transplant na tayo, mahirap na i-magic ibalik. Kaya eh, habang hindi pa sira, habang hindi pa sira yung baso, ayusin na natin. Huwag yung basag-basag na bago ayusin. Kidney disease, humihina ang kidneys. Ang cause ng kidney failure, diabetes. Number one, high blood infection sa kidneys. Yan. Sintomas, Nahihirapan umihi, nahihilo, nagmamanas, tumataas yung creatinine. Tapos, nagdadialysis. Okay? ano yung mga gamot? ayun natin siyempre. Ang kidneys natin, malaki ang trabaho. Okay? Siya naglalabas ng waste sa body. Gumagawa siya ng hormone. papataas ng dugo, ng red blood cell. Tapos, ini-steady din niya ang blood pressure natin. Ang mga gamot kasi, ito po. Pag nireseta ng doktor, pwede naman. Kaya lang, dapat na sa tamang dosis. Una-una, antibiotics. Antibiotics, kailangan natin yan. Di ba? Pag may pulmonya, kailangan mo mag-antibiotics. Ang damang dosis, tama yan. Kaya lang, pag mali ang dosis ng antibiotics, pag sumobra ang dose, okay? Tapos may sira na pala kidneys mo, hindi natin alam. Pag may sira ang kidneys, minsan ina-adjust ang dose ng mga antibiotics, binababa. Baka ma-overdose kayo. Kaya pag sobrang taas ang dose, hindi maganda. Sobra baba, hindi rin kayo gagaling sa infection ninyo. Delikado din. May pulmonya, kailangan ng antibiotics, hindi mo pinainom. Natakot ka na baka masira kidneys. Eh, hindi naman makakahinga yung tao. Kaya ang point is, kailangan lang mag-ingat, susunod sa dosis ng doktor at binabantayan at inom ng maraming tubig. Next, yung mga diuretics pampaihi o yung mga laxatives pampadumi. Yung mga pampadumi at pampaihi, may tulong yun. Pag pag nagmamanas, minsan binibigyan natin ng pampaihi. May heart failure, binibigyan natin. O yung mga constipated, gusto lum, uh, lumambot yung dumi niya. Kaya lang, may danger ng dehydration. So, pag diuretics, ihi ng ihi, baka ma-dehydrate. At pag na-dehydrate, nagkulang ng tubig yung katawan natin, masisira ang kidneys. Okay? Kaya sabi ko, antibiotics man, diuretics man, dapat na sa tamang dosis ang doktor niyo magbibigay. Tamang timplahan yon. Next, pain reliever. Ito lagi ko sinasabi. Ako, bihirang-bihira ako minum ng pain reliever. Bihirang-bihira. Unless masakit na masakit na masakit. Kasi, ang pain reliever, may tao, pag nakainom ng pain reliever, 5% ng kidney failure dahil sa pain reliever. Over the counter to, ah, uh, yung mga aspirin, ibuprofen, naproxen, pwede mag -cause. In a small percentage ng tao, baka matsambahan kayo. Sinasabi ko ba, wag uminom? Hindi, pwede naman uminom. Pakonti-konti kung kailangan nyo. Pero itong mga pain relievers, hindi siya parang vitamina na left and right na iniinom mo. Hindi po maganda. Sumakit ang ulo, pain reliever agad. Konting sakit dito, pain reliever. Malipok. Kaya nga, gusto ko nga yung mga kidney specialist natin. Kita mo, sa ibang bansa. Oh. Sa ibang bansa, oh, World Kidney Day. May payo sila. Yan, Do not take over-the-counter pain reliever regularly. Huwag gagawing parang... M M&M to na kain lang ng kain. Ayan po, oh. Lalo na kung may konti ka ng kidney disease, uminom ka ng pain reliever, makikidney failure tayo. <clears throat> Marami nangyayari dyan. Tapos, dehydrated pa. Ano lang safe na pain reliever hanggang para sa lang tayo. Kung gusto mo ng ano, uh, pain reliever, masakit ng kamay, di pahiran mo siya. Lagyan mo ng hot pack. Diba? Huwag masyado kung iinom ng pain reliever, siguro at most two days, three days lang. Oo. Marami dyan, nangkakamali, sinusunod-sunod, nasisira ang kidneys. Another problem din, yung uh, kahit yung mga gamot sa ulcer. May pag-aaral yung mga gamot sa ulcer, yung mga esomeprazole na binibigay ng proton pump inhibitor. Pag matagalan na iniinom, pala ilang buwan mo iniinom para sa ulcer, eh pwede rin tumaas ang risk ng kidney problem. Kaya depende sa doktor nyo. Kaya kung bibigay sa tamang dosis, ipaalam nyo sa doktor nyo. Okay? Hindi ko naman sinasabi wag inumin. Mamaya may ulcer kaysa dumugo yung tiyan. ba diba? Bibigyan kayo nito. No choice eh. 'di ba Pero ang point ko, yung pangmatagalan na hindi nire-reseta ng doktor, ikaw lang inom ng inom, hindi po maganda. Ha? Ingat din tayo dito sa gamot na to. Kaya ako, pinapaya ko lagi sa may ulcer, ano, inom ng maraming tubig, saging, natural remedy, ba? Diba? Mas natural, mas maganda. Pagdating sa supplements, ipaalam din sa doktor. Hindi lahat ng supplements safe. Kasi halaman, gamot pa rin yun eh. So, itanong nyo sa doktor nyo, safe ba itong iniinom ko? Lalo na kung may duda kang may kidney damage ka na. Okay? So, yan po. Sino at risk mas nasisira ang kidneys? Mga senior citizen. Yung dati nang may kidney problem. Ayan o. Umiinom ng, ito, NSAIDs o, pain relievers. Yung mga smoker. Yung mga overweight, mas nasisira ang kidneys. Ito yung mga gamot na medyo matatapang for the kidneys eh. Pero bihira naman ito bigay. Ito, antibiotic to eh. Pero binibigay natin minsan kung kaysa malalang pulmonya, kaysa mamatay yung pasyente, minsan wala kang choice eh. Kailangan mo nang matapang, eh. binabantayan lang ang kidneys. yung mga chemo. Kailangan ipatay ang cancer, kaya lang syempre may danger sa kidneys. Ito yung pain reliever, ayan oh, kasama yan oh. And so. Tapos may ibang antibio. Ito, ito pa po, contrast dye. Napaka uh, itong contrast dye. Ah, uh, yung tatay ko, kaya na kidney failure siya, eh. nag-contrast dye kami. Oo, may liver problem siya, so chinek yung liver, nalagyan ng mga dye, CT scan, MRI may contrast dye. Yan. Kaya sabi ko nga, kailangan natin CT scan, kailangan mo MRI para makita, 'di ba, kung anumang problema sa katawan. Pero kailangan nababantayan ng nephrologist ng kidney specialist. Kasi kung matanda, mahina, nalagyan ng maraming dye, pwedeng mamatay ang kidneys. Okay? High protein diet, hindi rin maganda. Kung mahili kayo sa high protein, talungin mo na sa doktor nyo. Yung mga may kidney problem, binabawasan ang protina. Maraming protein, hirap ang kidneys. Eh. Okay? Yan. Ito yung mga sobrang alat na kinakain, smoking, yan. Okay? Ano nakakatulong sa kidneys? Actually, nakakatulong sa kidneys yung mga gamot sa high blood. ACE inhibitors, angiotensin receptor blockers, yung mga losartan, captopril, yung po nakakatulong. Dinadilate niya itong mga arterio. Oh. Dinadilate niya, nare-relax yung kidney. Ang masama ito, pain reliever. Oh. Kino-constrict niya. Tulad ng mga losartan, binibigay ito kung may high blood o may kidney problem, na nakakatulong po siya. So, ito yung mga tips natin. Healthy diet, tama lang yung exercise. Bawal din ng sobrang exercise. Sobrang marathon, sobrang pagod, nasisira. Sobrang boxing, nasisira yung mga muscles. Okay? So, control ang blood sugar yung gamot sa diabetes at high blood po, para sa akin, safe siya. ba? Diba? Basta normal ang kidneys mo, nireseta ng doktor. Kasi nga, pag hindi mo ginamot yung high blood diabetes, doon ka makikidney failure eh. Pag uminom ka ng gamot ng high blood at sa diabetes, bababa yung blood pressure, bababa yung blood sugar, mas masaya ang kidneys mo humahaba nga ng 9 years dagdag sa life expectancy ng buhay mo ang umiinom ng high blood at sa diabetes sa tamang dosis at pag normal yung kidneys mo. So, kailan talaga tayo magpacheck sa doktor. Basta maayos ang kidneys, ibibigay sa tamang dosis. Oras na may sira na ang kidneys mo, lumalala na, ia-adjust na na yung nephrology. So, baka binabawasan lang yung dose. Sana po nakalinaw tong video para sa inyo. God bless.